Expert. Bali lang talaga si expert. Ako pa yung anak na ang expertan. Babae na kaanak nga bakla. Bakla-bakla lang ako. Dagayang sakit na nagitay mo bakla kung makapaalis di sakit na. Nagganas! Laan. Nagganas sa kamulan. Agad-ganas ka malitan. Malini mapitin. Nagganas tiyang tiro ang kayayang bitisaw ang lalo iyalo itababa ipangako o sabon nagbayag ka o sabon nagbabagal o sabon nagbabalig ka o sabon nagay-ayo ka. Mayati uubra lukas nga agtitisa dahil sa mga kayayama dahil nagpapagalisa kakuran mo nagablamong tatay garis lang naman bayan sa kaya pilas sa iramas ang kayayang sa gunatang ganas ganas ay tunay hindi ang sabon. Nabandog samat niya.